25 modular shelter units naman inilaan po sa mga nawalan ng tirahan sa San Fabian, Pangasinan dahil sa bagyong Uwan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. 25 modular shelter units ang ibinigay noong Abril 14 sa mga pamilyang labis na naapektuhan ng bagyong Uwan sa barangay Kayangas, San Fabian, Pangasinan. Ang mga itinuturing na benepisyaryo ay pawang mga residenteng lubos na naapektuhan ng kalamidad tulad ng mga bahay na tuluyang nasira dahil sa bagyo. Mabibigyan sila ng pansamantalang pabahay na yari sa prefabricated materials na madaling i-assemble upang makapagbigay ng agarang tirahan habang isinasagawa ang rehabilitasyon sa kanilang lugar. Isinagawa ang ceremonial turnover ng mga shelter sa bagong Pamayanan Village na sinimulan sa blessing at ribbon cutting. Ang proyekto ay pinatupad sa pagtutulungan ng lokal na pamahalaan ng Department of Human Settlements and Urban Development bilang bahagi ng pabahay at recovery program para sa mga naapektuhan ng sakuna. Kasama mula rito sa IFM News, dagupan nito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM IFM News. IFM News. IFM News.